for sure sila rin magtataka, no? Ano nga ba ang reason bakit may live tayo ngayong Bakit araw? nga ba, Miss Cloud? Hindi, balita ko kasi, Miss Oh. Cloud, no, na merong dating inaabangan. Wow! Okay, na ngayon ay aabangan nyo ulit. Ano kaya yan? Very exciting yan. At guys, yan ang pakatutukan nyo sa mga susunod pa nating linggo. Ayan. For sure, napanood or nakita na ng ating mga viewers or ng ating Madrid Nation yung poster na kaka-upload lang natin dito sa ating Facebook page sa Madrid, Philippines. Ayan, hulaan nyo, ano nga ba itong segment na nagbabalik? Yes, so ibig sabihin magkakaroon tayo ng segment revelation. Ayan. Bago tayo mag-proceed sa ating revelation na yan, alamin muna natin kung ano ang say or ilan na ba ang viewers natin sa ating Facebook page. Ayan, right now we have our 25 viewers. Hello po, magandang hapon! Hi, Madrid Nation. Okay. Pa-share naman. Yes, pa-share naman guys ang ating live for today, no? At don't forget, okay, na i-comment nyo naman dyan down below kung saan kayong lugar. Okay? O, para alam namin saan nakaabot tong live. Yes, okay. Excited na ako, Miss Iza. Ano Ako ba rin, to? Miss Cloud, diba? So, in the long time, diba? Ngayon Yeah. lang ulit tayo nag-live. So, nakakatuwa. Totoo. Nakaka-excite. And syempre, for sure, marami pang mangyayari. Lalo na sa susunod na linggo. Yes, very But, exciting naman. Alam mo, Miss Iza, alam ko na excited sila kasi talagang gustong-gusto to ng Madrid Nation. Yes. Pero bago yan, hindi lang po kami ang inyong makakasama ngayong araw. Ay, hindi lang kami. Yes, hindi lang tayo. Kaya hindi na natin patatagalin pa. Ibibigay na natin ang ating mikropono para sa ating iba pang host Yes. ngayong araw sa live na to. At makakasama natin none other than, okay, HR Rose and HR Ray. Palakpak naman natin. Woo! Hello! Thank you so much! Thank you so much! Magandang hapon, Madrid Nation! What's up, Madrid Nation? Grabe naman yan. Thank you, Miss Cloud and Miss Sisa for introducing us. Oh, ano daw? Hello. Guys, pakilala muna ko, HR Ray here. And hi, I am HR Rose. Ayan, ang dami na nating viewers, partner. Ang dami ng ang dami ng na-curious. Ano ba tong, wait lang, hindi ko to angle. Ang dami nang na-curious siya kasi ano ba yung inaabangan nila? Kasi tignan mo, ang dami nang nagko-comment. Ang dami nang nagpapa-shoutout. Taga North Caloocan daw. Ayan, North si Caloocan. AC De Los Santos. Hello, AC. Hello, magandang hapon. Ayan, hello sa 31 viewers natin. Make sure to comment down. Yeah, i-comment nyo lang kung sino yung nagpapa-shoutout, saang branch kayo. Kayo ba ay from Yes. PITX? I think i-shoutout muna natin yung mga branches natin across the Philippines, Mr. Ray. Hello! Sa lahat ng mga branches ng Madrid, Philippines, from Luzon, Visayas, and Mindanao, magandang hapon po sa inyong lahat. Comment down below para ma-shoutout Yes, namin comment kayo. down below. Ayan, okay. Okay, sige, Mr. Ray, simulan Yes, natin. partner, every live natin, namimigay tayo ng mga pa-premium. Tama. Ano ba yung ipamimigay natin this afternoon, partner? So habang nanonood yung mga Facebook Live viewers, simulan na natin ang Guess the segment! Okay, so yung top 5 sharers natin ay mananalo ng ating special prizes. So make sure na i-share nyo tong live right now na pinapanood niyo, okay? Yes, ay, nandito na. Nandito na sa ating live ang ating Halu-Halu Generation Colette, Miss Ayi. Hi! Si Mayi, magandang hapon. Ayan, nandin na rin yung ka-team natin dati. Shoutout natin si Miss. Si Miss Ariel Ramos and Miss Marlene. Hi, Miss Marlene Good Turingan. afternoon. Ay, Ayan. Marlene Turingan Sinense. Okay. Hello! So nabanggit ni Miss Rose kanina, magbibigay tayo ng pa-premyo later on sa ating top 5 sharers. Sharers at hindi pa nagtatapos dyan, Aba, Mr. meron pa? Ray. Meron pa. Ganito tayo kagalante sa Madrid, Philippines, no? Ito pa nga, ang top 3 commenters natin na makakahula ng tamang sagot kung ano nga ba ang segment na magbabalik starting next week Monday. Mananalo din kayo ng ating special prizes. Wow, grabe naman yan, no? So, paano ba yung mechanics niyan para manalo, partner? Kailangan nyo lang no,
comment down below kung ano nga ba yung magbabalik na segment starting next week. Wow, Okay. iko-comment lang nila tapos Comment mananalo na down. kaagad din, di ba? Ganun lang kadali manalo dito Yes. So shoutout natin si Kim Pains. Hello. Ay, ano ba yung apelido ni Miss Kim ngayon? Hello, magandang hapon Hello, sa'yo. shoutout po sa inyo. And then si Sham, Ayan, ano ba to? okay. Shoutout from UAE Camp, Quezon City Branch. UAE. Wow. Magandang hapon po sa inyong lahat. Rona Den Mojado. Shoutout from Erica Camenas, PITX. Ayan, nandito kami Ayan, ngayon guys hello. sa events place sa PITX. Si Miss Aria Eva. Hello, pa-shoutout daw Mr. Ray from Oy. Batangas. Hello, Batangas Branch. And si Ayan, Jason okay. Berceles. Shout out all the way from Cagayan de Oro City. CDO. CDO. Okay, again ulitin lang natin partner, no? Mm. Mananalo yung top 5 sharers po natin, okay? So make sure to share this live right now, ngayon at ngayon na din. Mr. Yes. Ray. Dahil mamaya i-announce din natin kung sino yung winners. Winners ha? Kasi ilan sila? Winners, walo. Walo. Walong winners sa mananalo today. Yes. Sino pa to? Okay, nanonood din si Mila Garcia or si Miss Mila Berco. Okay. So kanina no, nabanggit natin partner no, kung ano nga ba kailangan nilang hulaan, kung anong segment yung magbabalik starting next Week. Actually, partner, may mga hula na sila. Pero titignan okay. natin kung pasok ba yung kanilang sagot dahil kailangan antayin nila yung announcement natin na pwede nyo nang i-comment yung hula nyo para pasok pa rin doon yung kanilang answer. Para more chances of winning, Mr. Ray, bibigyan natin sila ng options. Yes. Options. Pero Okay. hindi tayo kasama sa second option. Ah, Ano daw? hindi yun. Ay, hindi ba yun? But anyway, ulitin ko lang guys, yung sinabi ni Miss Rose Ann, once na nagbigay kami ng option doon sa doon sa ipapahula natin is pwede nyo nang i-comment kaagad and then paunahan na lang to. Yes, mag-cue tayo ng 1, 2, 3, go. Pwede na sila mag-comment. Pero ito na nga, Mr. Ray, ibigay na natin yung options Yes. nila. Okay? So, ang letter A na option nila, may nag-comment kasi dito, the Meron na. Almusal Club daw. Oo nga eh. Okay? So, bibigyan namin kayo ng option no, para more chances of winning. So, option 1, no, letter A, Almusal Club, New Gen. Okay? The Almusal Club, New New Gen. Gen. Okay? And then, letter B naman, Mr. Ang letter Ray. B natin is the Almusal Club Gen Connect. The Almusal Club Gen, Gen Connect. Okay? And yung letter C, the Almusal Club Gen Z. The Almusal Club Gen, Z. And letter D, Mr. Ray. Last is the Almusal Club Gen Gen Edition. So Okay. ulitin lang po natin guys ha, dapat i-comment nyo the Almusal Club ng buo. Hindi letter ha, the Almusal Club Gen, ulitin ko. Una, the Almusal Club Gen New Gen. Pangalawa is the Almusal Club Gen Connect. Pangatlo is the Almusal Club Gen Z. And ang pang-apat is the Almusal Club Gen Edition. Okay, antayin natin dahil madami na nagko-comment. Shoutout natin si Yes. Mr. Rico Michael or si Mr. Michael Monterico Ayan, shoutout from po sa inyo. Switzerland Wow, daw. grabe naman. Mag-ingat ka dyan, Mr. Michael, ha? Ayan, okay. So I think pwede na natin silang bigyan ng cue, Mr. Ray. Yes. So you can comment the right answer in 3, 3, 2, 2, 1, 1, go! Pwede na kayo Comment down your mag-comment. answers. Again, Okay. yung choices po natin, the Almusal Club New Gen, letter A. Letter B, the Almusal Club Gen Connect. Letter C, Mr. Ray. The Almusal Club Gen Z and letter D is the Almusal Club Gen Edition. Edition. Okay, habang Okay. nag-a-answer sila partner, madami nang nagko-comment. Kevin Luis Gurecho, hi Sir Ray and Miss Rose, sabi niya. Hello Hi, po. magandang Hello, hapon. Kevin. Ayan. Ayan, O may mga ano na, welcome. may mga nag-comment na. Jomar Simon, shoutout Pasig area, ang mga field riders Mga natin. field Yan. Hello. riders natin. Ayan, may Magandang mag-comment hapon. na dito. Sabi ni Vanny, the Almusal Club Gen Connect daw. Sabi Ah. naman ni Mona, the Almusal Club Gen Edition. Ay, may Wow. may paandar to si Miss Mila, sabi niya, the Almusal Club, Jen Colette. Miss Mila, hindi siya kasama sa sagot Wala siya sa choices. Wala dun sa choices. Okay. Oo. Pero ano, 'di ba? Miss Cloud, kung makuha nila 'yon, kasi yung iba buo yung ano nila, okay lang. Okay. Okay lang. Basta So, tama yung sagot ulitin nila. lang natin ha, bukod dito sa mga sumasagot ng yung sa Almusal Club natin, kung ano man yung choices, meron pa tayong ipamimigay na
top 5 sharers po Top natin. 5 sharers natin. So make sure na mag-react ka dito sa live natin, mag-comment down below ka, and also share this live na din para manalo ka na ating special prizes. Yes, special prizes yun. Rodel Realizan, The Almusal Club, Gen Connect daw. Gen Connect. Sige, tingnan Nandito natin din si yan Marlu. mamaya. Hi Marlu, The Almusal Club daw. The Almusal Sa Club, Gen club? Connect yung answer niya. But meron kaming tech support guys ha. Nandiyan yung mga technical ano natin. Wow, technical support. Mga e-tech natin. Sila yung mga mag-check kung sino yung top 3 na tama yung sagot. Okay? Top 3 commenters Ay. natin, ha? Sabi ni Miss Mila, kulit kasi narinig ko. Sabi niya, sorry po, sorry. Sorry po, Miss Mila. Ulitin ulit namin ha. Na, letter A, The Almusal Club, New Gen. New Gen. Letter B, The Almusal Club, Gen Connect. Letter C, The Almusal Club Gen Z. And letter D, The Almusal Club Gen Edition. Okay. So ilang seconds na lang yung meron sila para mag-comment lang. Last 1 minute. Last 60 seconds for you guys. Yeah, let's Make sure to go. comment down. Ayan. Ayan, may prizes po tayong papanalunan, ha? Ayan, okay. So again, top 5 sharers po yung mananalo for today and also top 3 commenters po natin. So yung mga nanonood natin sa mga bahay-bahay dyan, make sure to comment down below and Yes. also share this live. Yes, baka magtanong sila, ano po yung prize? Special prize po yun. Surprise! Surprise! Surprise yun, guys. Pero i-announce pa rin natin kung sino yung mga winners. So meron na lamang Winners, yes. tayong ilang seconds na lang? 30 seconds seconds. left. So Sabi before ni- mag-end yung live today, i-announce din namin yung winners. Yeah. Make sure to stay tuned until the end of this live. Walang kupas mystery, sabi ni Marlo. Hi, Marlo! Hello! Ganda pala ni Atisa kapag naka-red. Sino Ay, naka-red? grabe talaga si Atisa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, close na po ang ating, ano ba tawag na? Kasi pag dati, voting line is close eh. Ang Answering line. Okay, so tapos na ang ating Tapos na, okay. Sige, mamaya, tatawagin natin si Miss Cloud and Miss Tisa para i-announce ang winners natin ng top 5 sharers and top 3 commenters na tama ang kanilang kasagutan. So, shoutout natin ang ating mga branches from Luzon, Visayas, and Mindanao. Hello po. I-shoutout mo yung mga nasa Hello, NCR natin. from NCR, Quezon City family natin dyan, recruitment and training team. Hello, everyone. Ayan, sa Visayas team naman Ayan, natin. sa Visayas team from Cebu. Hello sa ating main branch. From Cebu, ang pinakabago, Davao City. Located ang Davao ating branch. office sa... Ayan. Wow, nag-vlog. Third... Okay. Okay, let's check. Shoutout daw sa Batangas branch, Lipa. Hello mo na shoutout Lipa branch mystery. Yeah, miss you. Hello. Kailan ka pupunta dito? Dali mo baby mo. Hello. Okay, ready na? May top 5 sharers na tayo. Meron tayo. Okay, tawagin na natin. Ang pagbabalik? Ang pagbabalik. Okay. Sino muna i-announce natin, Mr. Ray? Top 5 sharers muna. Okay. Top 5 sharers muna natin, Mr. Ray. Ang una Okay. kong tatawagin, ang top 5 sharers, si AC De Los Los Santos! Congratulations, AC De Los Santos! Congratulations sa second winner natin. Alam mo yung AC na malapit na AC Bonifacio. AC Bonifacio. Sorry. Akala ko nga din. Oo nga. Okay, next. Second winner. Aba, ito, si Miss Mila Garcia! Wow. Okay, congratulations. Our third winner is si Mona. Mona Bator na yan from Lipa, Batangas. Hello! Hi po. Ayan, for our fourth winner. Aba, nanalo din si Marla de Los Santos Bonita. Congratulations, top sharer natin. And the last is... Last is si Rodel Reyes Realiza. Congratulations sa ating top 5 everyone. sharers. Okay. Sana dito manalo sa Duck Race kahit name ko hindi ko nakita, sabi. Hindi daw niya nakita sa Duck Race. Sayang. Okay. Oo. How about yung ating top 3 winners naman? Okay. Ang top 3 winners, ay i-announce yan ni Miss Miss Sisa Cloud and and Cloud. Let's go, Yes! girls! Ayan, thank Hi, you so guys. much. Siyempre, maraming salamat, Miss Rose and Mr. Mr. Ray. Ray. Ayan, kaya ba Ayan, today? kasya tayo. Ayan, kaya naman Okay. pala siya. Excited na tayong Yes. i-reveal. Pero bago yan, ito na ang ating top 3 commenters
na nakahula para sa ating guest the segment. Unahin mo na yan, Miss Iza, go! At ang nangunguna ay si Aizel Soriano! Wow naman! Congratulations, Miss Aiz. Ayan, congratulations dahil ikaw ang una sa mga nanalo sa ating Parang naririnig niya ata tayo dito. Kaya nga. Bakit siya? May bumaboses, bakit siya daw? Baka yun yung... Oo nga. Pero hindi. Ayan, pangalawang Ayan. winner natin para sa ating top commenter ay si Vanny Padrique. Congrats! Ayan. Yeah, comment kayo Yes. kung saang branch kayo ha para alam namin kung saan namin ipapadala. Yes. And syempre, last but not the least, no, si Marlene. Wow, Ayan, Miss congratulations! Congrats, Marlene. Congrats, Okay. Marlene. Ayan, eto na nga. Ano nga ba ang ating guest the segment answer? Hindi na natin patatagalin pa. Tara, mga partners, simulan na natin to. Yes. Ipa-flash sa ating screen kung sino o ano ang hula ng ating Madrid Nation in 3, 2, 1! Woo! Okay, ayan. Kita na sa ating screen. Medyo maliwanag lang, Pero ito siya, mga partner. Okay, ma-flash ba ng ating direct yung ating official logo? Oo, kasi medyo maliwanag lang dito sa Ayan. screen namin. Pero Pwede ba ito ito nga siya, mga partner, sabay-sabay nating sabihin sa kanila ang ating segment na The Almusal Club! Jen Connect! Woohoo! Tama, yung mga hula nila. Yeah, okay, so palit tayo. Okay, Ayan. tama ang hula ng ating top 3 commenters and for sure, talagang maraming nag-aabang nito. Anong masasabi niyo? Sobrang nakaka-excite to kasi ang dami nilang pwedeng abangan for this new segment. Yes. At syempre, 'di ba, bago natin aabangan ngayon, magkakaroon din tayo ng mini segments. Kung saan, huwag kayong papahuli kasi syempre, 'di ba? Meron tayong makakasama ditong mga may mai-invite tayo ng mga tao din na magpapasaya sa atin. Ayan. At syempre, dahil bagong season, di ba? Parang na to, season 3, I think, di ba? Kasi may mga tayo may mga, may pandemic pa, merong OG. So, this new season ng The Almusal Club, sino ang aabangan nating mga hosts? Kasi balita ko, sino-sino ba itong mga to? Kita ko magaganda daw. Ay, magaganda. Magaganda, Naku, mga friends, baka nag-e-expect po kayo, ha? Lahat na, Mr. Ray. Andun na, overall package. Okay, ayan. Na-reveal na nga po natin ang ating aabangan simula sa susunod na linggo. Kaya naman ngayon, ito na ang pinaka-exciting part. Ano pa ang mga masusubaybayan na taabangan ninyo? Siyempre, dito lamang yan sa ating segment na na-reveal. Pero bago yan, shout out sa lahat ng ating viewers. Maraming salamat sa pagsama. Yes. Abangan sa Lunes ang first episode ng ating The Almusal Club Jen Connect! Bye, Madrid Nation! See you! See you! Thank you! Dami din pa Thank you so much!